Mainit na ulit.
Ano pa niya? Problema ako dyan. Ano nga hindi mo Accord lang.
Oo. Dapat yan. Ilaw. Mag-inom na. Bernardo. Then, ubus na. Gamot. Lungan. Sabi di kayo malo ba ano ba?
What? Ano na naman? Ano na naman? Balitin. Kami ni
Paano ba mo niya? Uno sa ini wala hindi ini ay na si Mardi. Iba si hermano. Adol.
Ano ba ito? Ano? Hindi ka na hindi. Walang pag na.
Pinangha mo, ha? Nawa. Narahol na kanina. Ito ko rin eh. Tanong. Mag-abot na. Nata na pwede. Magbili ka daan. Nata na ini dalam pun makamay.
Nay! Ay, na.
Kumain naman. Kumain na. Ay, primero.
Diba, ako, iwan pa ka. Kasi ba,
Luma. Kagagawa. Yeah. Balik tayo.
dapat mga
Panood ko lang.
tubig ko.